sentrong fuel, sa sentrong fuel, sa sentrong fuel ay sigurado na panalo ka sa sentrong fuel, sa sentrong fuel, sa sentrong fuel may serbisyong hindi pumapalya sa sentrong fuel, sa sentrong fuel, sa sentrong fuel ay sigurado na panalo ka sa sentrong fuel, sa sentrong fuel, sa sentrong fuel may serbisyong hindi pumapalya. Narito ang isa pang edisyon ng Kia Kababaihan in Action. Isang oras na programang nakatuon sa mga maiinit na usaping may kinalaman sa kababaihan, sa mga bata at sa buong pamilya. Kababaihan in Action. Abangan din ang pagbibigay ng tips pampaganda, pangkalusugan at mga tips na kapaki-pakinabang. Tatalakayin din ang iba't ibang mga isyong nagaganap sa ating kapaligiran. Kababaihan in Action. Hatid sa inyo ng DWCM Action Radio Pangasinan. Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyon umaga po sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Welcome po dito sa programang Kia Kababaihan in Action. Araw po ng Biyernes, August 21, 2026. Ninoy Aquino Day, mga ka-aksyon. Holiday. Kaya po, karamihan po na naman ay nakabakasyon. Kaya lang kung nakabakasyon ka, tapos baha, mga ka-aksyon. Hi! But anyway, mga ka-aksyon, syempre, yun yung pagkakaabalahan po natin, mga ka-aksyon. Siguro naman nasanay na yun na mga ka-aksyon, nasanay na mga ka-aksyon na pag ganitong mga araw, mga ka-aksyon, ganitong mga buwan hanggang next month, mga ka-aksyon, dyan pa rin yung mga lugar na nakakaranas ng baha pag nag-high tide, ganyan, mga ka-aksyon. Ito na yung mga buwan na yun, mga ka-aksyon, no? Ay nako, samahan nyo na lamang po muna kami dito sa programang Kia Kababaihan in Action. Apo ito Action, Davti Bakay. Technical Department Action, Conrad Alvarez, mga ka-aksyon. Araw ng Biyernes. Yan, nakapaglaban na ako. Gumising na lang ako na maaga. Tapos naglaba na. Tapos yung iba, sige, ihabol pa din yung inyong mga labahin, yung mga nabasa, mga ka-aksyon. Doon naman sa may mga baha pa sa kanilang lugar, siguraduhin po ninyo, may ipit yung mga ilalaba po ninyo para di magsilaglagan. Mga ka-aksyon, lalo na may baha. Okay, mga ka-aksyon, text lamang po kayo. Ang ating text line 0922-852-1161. Ating Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Ang ating Kia fan page, mga ka-aksyon, like, share, and comment. Yun, masaya yung mga alaga ko ng mga aso. Kasi pinalabas ko, pinatakbo-takbo ko na muna sila kasi walang gaanong tubig. Walang tubig doon sa may likuran ng bahay po namin. Doon yung ibang mga aso. Para maka-exercise din naman sila. Mga ilang araw hindi ko sila pinapalabas ng nila, yung mga cage nila kasi umuulan nga. Mabasa po sila. Diba? O kayo din. Kung wala nga kayong pasok time na makaligo din naman yung mga pets po natin. Diba? Makaligo yung mga alaga po na especially mga aso. Pag ganito kasi ulan, talagang maamoy sila. Mga ka-aksyon. Kasi mababasa na nga sila. Hindi naman natin sila pwede na aliguan. Unless na meron kayo yung pang dryer sa kanila. Swerte ng mga aso na nasa loob sila. Talagang pag ganito walang problema din sa kanila. Diba? Mabango. Amoy shampoo. Diba? Yung mga pets natin na nasa loob. Pero yung mga nasa labas, ng mga pets po natin, ay nako,
talagang magpapamoy sa buong bahay po natin, sa paligid po natin. Kaya minsan kapag ganito, dapat maarawan din sila. Kung hindi naman, may time kayo, o di paliguan nyo sila. Yan, sa inyong mga public service announcements, mga ka-action, message nyo kami o kaya naman chat nyo kami, mga ka-action. Pagpunta dito, kung kayo din, pwede naman po na pumunta dito. Pero syempre, pag delikado, message nyo na lang. Mga ka-action, yung mga public service announcements po. Pero kung talagang nanggigigil kayo, gusto po ninyo na parating ng personal sa amin yung mga concerns po ninyo, mga ka-action, ay sige, kami po ay matatagpuan sa second floor, Duque Building, Galvan Street. Dito sa Dagupan City, Barangay 23 to, mga ka-action. Yung aming location. Kayo po ba, mga ka-action, ay nakapag-almusal na? Ano kaya ang inalmusal ng karamihan po sa ating mga ka-action? O kaya naman, di pa, ay may yung mga iba pa nakahilata pa sa mga oras na to. Naku, mainit na. Ay, mga kabataan kasi ngayon diba, mga ka-action? O sige, mas gusto natin na nandun dyan sila sa mga bahay po natin, mga ka-action. Yung iba, kailangan natin na pilitin na bumangon pa rin, gumising pa rin na maaga para mag-ayos po sa mga bahay po natin. Lalo ngayon, umaraw naman, mga ka-action, wala pang ulan, nag-break muna siya. Nagbakasyon din, mga ka-action, na long vacation muna niya. Dahil next week po, yun po ang asahan po natin na may mga pag-ulan uli, mga ka-action. Okay? Pero, ang ating pag-uusapan natin ngayong umaga, mga ka-action, yung tungkol po sa atin na mga nanay. Mga ka-action, or hindi pa nanay, mga ka-action, pwedeng sa di pa nanay, mga ka-action, pero mga married na mga kababaihan. At most especially, yung mga mother, mga ka-action, mga nanay na. Diba? Kasi alam po natin na may sa dami po ng mga ginagawa po natin, mga ka-action, for our family. Yan, mga ka-action, lalo na pag nanay ka na, di ba, mga ka-action, halos di mo maasikaso ang sarili. Kasi kahit na married, pag hindi ka pa nanay, wala pa kayong mga anak, ganyan, wala pa kayong anak, diba? Andun pa din na naaalagaan mo yung iyong sarili. Mga ka-action, naaalagaan mo pa rin ang iyong sarili, maski pa paano. O yan, kahit pa nga wala yung word na maski pa paano, kasi wala ka pang ibang iintindihin. Di ba? Ikaw at asawa mo, yun ang iintindihin mo. Pero pag nagkaroon na ng mga anak, yan, may kahati na yung oras na pag-asikaso sa sarili mo. At most of the time, binubuhos natin sa mga anak natin. Pangangailangan ng anak po natin, pangangailangan ng asawa, pangangailangan din ng pamilya. Diba, mga ka-action? Oo naman. Kailangan po natin, mga ka-action. Pero, kahit ikaw ay may asawa, lalo na may mga anak ka na rin, mga ka-action, hindi pa rin ito dapat na rason para totally na i-sacrifice po natin yung sariling pag-aasikaso po natin, sa self po natin. Ay pag-aasikaso po natin sa sarili po natin. Diba, mga ka-action? Dapat yung isip po natin, mindset po natin, mga ka-action, mag-iwan pa rin tayo ng para sa self po natin, mga ka-action. Pwede naman yun maasikaso pa rin po natin yung mga anak po natin, mga ka-action. Though, syempre, may mga stages na struggle talaga yan, mga ka-action. Lalo na pag malilit pa yung anak, tapos sunod-sunod, di ba? Lalo na pag sunod-sunod, ay nako, talagang mahirap mong asikasuhin yung sarili mo. Lalo kung hindi ka naman maka-afford na merong mag-aalaga para doon sa mga anak. Diba? O kahit pa katuwang natin yung parents, diba? Lolo at lola ng mga anak. Kahit katuwang pa rin po natin, syempre mahihiya ka naman ng ayos-ayos mo, tapos yung anak mo di mo gaano maasikaso, tapos pinag-aasikaso mo yung parents mo. Diba? Diba? Hati pa din yon. So may konti na pa rin doon, may konting challenge hamon para doon sa mga nanay po yan, mga ka-action. Pero syempre, kung meron ka din namang sistema, diba, mga ka-action, masikaso mo pa rin ang iyong sarili. So, adapan pa rin natin siya ng reason. Maski paano, makapanamit ka ng maayos na damit. Diba, mga ka-action?
makapanamit ka ng matinong damit, mga ka-aksyon. Makapag-ayos ka ng sarili mo, buhok mo. Of course, naririnig natin na sinasabi ng mga nanay, di ba, mga ka-aksyon, lalo pag medyo madaming anak, tapos magkasunod pa yan. Pag nagreklamo na yan na pagod na, di ba, mga ka-aksyon, pagod na. Halos di ko na nga masukla yung buhok ko, sabi natin eh. Di ba, mga ka-aksyon? Pag busy, ay, magpagupit ka ng magpagupit ng medyo maiksi. Di ba, mga ka-aksyon? Kapag ganon. Talagang dumarating talaga yung time na yan. Pero syempre, pag medyo mga malaki naman na sila, diba, lalo na pag natuto na rin sila na alagaan din yung kanilang sarili, diba, unti-unti, mga ka-aksyon, dahil syempre, tuturuan din naman natin sila. Sabay na rin natin muli na asikasuhin natin yung ating sarili. Diba, mga ka-aksyon? Ibig sabihin na nandun yan ka sa bahay mag-aasikaso ng anak, mga ka-aksyon, maski amoy mo, hindi mo na alam kung ano yung amoy mo. Diba? Kailangan mo din na mag-refresh ng sarili. After ng mga anak, mapaliguan mo mga anak, diba, mga ka-aksyon? Magawa mo yung ilang mga gawaing bahay mo. After yan, pahinga ka ng konti, tapos ikaw din, kailangan mo din ayusin yung sarili mo. Kung ilang beses mong nabihisan yung anak, dapat naka-4 na bihis na sila, ikaw wala pang palit, diba? Magpalit ka naman. Diba? Palit naman kayo. Ayusin naman natin sarili. Diba? Para hindi ka naman, parang ikaw na mismo, pag ganon, minsan, ikaw na mismo yung nawawalan ng confidence sa mga ka-aksyon sarili mo, yung pag hindi mo din maasikaso. Diba? Parang nakakalungkot. Nalulungkot ka para sa sarili mo pag gano'n. Hindi mo na din maasikaso. At least, build self-confidence. Mga ka-aksyon. Build mo pa rin yung sarili mo. Maski may mga inaasikaso ka. Yung wag mo iisipin na yung pag-aasikaso mo sa sarili mo, despite na may mga anak ka din na inaasikaso, ay selfishness. Hindi yun pagiging selfish na inaasikaso mo din yung sarili mo. Okay, mga ka-aksyon? So, itutuloy po natin itong usapin na to, mga ka-aksyon, pagkalipas lang po ng ilang paalala. Huwag lilipat ang istasyon na magbabalik ang Kia Kababaihan in Action. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Narito naman ang balita sa oras na ito. Mas mahigpit ng babantayan ng Department of Education ang madalas na pagliban ng mga estudyante bilang posibleng red flag na nangangailangan ng mas maagang intervention. Ito ang sinabi ni DepEd Undersecretary Malcolm Garma sa pagdinig ng Senado kaugnay ng mga insidente ng pamamaril sa mga paaralan sa Tacloban at Zamboanga City. Ipaniluwanag niya na maaaring mahirapan ang mga guro na agad mapansin ang pattern ng pagliban dahil sa dami ng estudyanteng kanilang hinahawakan. Dahil dito, nais ng DepEd na mas seryosong subaybayan ang attendance ng mga mag-aaral. Pinag-aralan din ng kagawaran ang paggamit ng Artificial Intelligence o AI upang matukoy ang attendance patterns at iba pang indikasyon na maaaring mangailangan ng agarang pagtutok sa isang estudyante. Bahagi ito ng pinalalakas na threat assessment system ng DepEd matapos ang mga insidente ng karahasan sa mga paaralan. Ayon kay Garma, kabilang sa sinusuri ng kagawaran ang behavioral patterns at iba pang risk indicators habang minamapa na rin ang mga lugar na mas mataas ang posibilidad ng banta upang maituon dito ang limitadong resources. Batay sa paunang mapping ng DepEd, mas nakikita umano ang mga naturang insidente sa highly urbanized areas. Plano rin unahing i-deploy sa mga matutukoy na hotspots ang 10,000 school counselor associates. Bagamat sinabi ni Garma na tinatayang 46,000 ang kinakailangan upang maabot ang nais na nationwide ratio. Pinalalakas din ng DepEd ang mga mekanismo upang makapag-report ng anonymous ang mga estudyante ng posibleng banta
o nakakabahalang kilos ng kanilang mga kaklase. Nilinaw ng mga hakbang ang madalas na pagliban ay titignan bilang posibleng early warning sign na dapat suriin at hindi otomatikong nangangalugang banta sa seguridad ng isang estudyante. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas yung #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hi!
I'm Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. MX3 Capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia Deformed Bar, Angle Bars, C-Pufflins, Tubular, Original Super Pipes, GI Pipes, Combat Wire, Cyclone Wire, GI Wire, Scaffolding Pipe, GI Corrugated Sheet, Marine and Ordinary Plywood, Hollow Board, Phenolic Board, Fiber Cement Board, Decorative Plywood, PVC Board, PVC Ceiling Panel, Wall Panel, Fluted Panel, Plumbing, Hardware and Industrial Electrical Supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, Electrical Wirings, Big Wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, Power Tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa! Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion.
walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Ang balita dapat makatotohanan at patas. Ibang tunay. Sa MX3 Capsule, dito ko believe. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Humanda na para sa biggest sale ng Our Home. Mga kababayan, i-ready na ang inyong mga checklist dahil narito na ang pinakamalaking sale ng Our Home na gaganapin sa August 21 hanggang 23, 2026 sa Baguio Cultural and Convention Center. Million fans around the world! Sulit na sulit ang mga deals na naghihintay sa inyo. Up to 85% off plus extra 10% off ang mga offers. Are you serious, my brother? May buy one get one at pwede pang mag 0% installment gamit ang major credit cards. Hindi makakapunta ng Baguio? Par, nasa na yung kasama nyo, par? Huwag magalala. May personal shoppers kami na handang tumulong sa inyo. Tumawag lang sa 0953-099-5343 para makapag-browse, makapagtanong at makapamili kahit nasa bahay lang kayo. Huwag palampasin ang pinakamalaking sale ng Our Home. August 21 hanggang 23 sa Baguio Cultural and Convention Center. Let's get ready to rumble! Our Home Big Sale. Kita-kits! May bahay ni Tatay Piring nakatakdang operahan at putulin ang paa dahil sa diabetes. Natulungan ng Sen Paniawan Plus. Nung bumalala, tinatulong namin sa ospital. Sabi ng doktor, diabetes. Puputulin daw. Hindi ako kumayag na puputulin. Kaya hinako ko. Panyawan. Aray, 2025, gumagaling na. Hanggang ngayon, wala na. Blood sugar ni nanay? Ito wala na. Normal na. Sinasabo sa kanila, maganda yung panyawan. Parang minti lang ito. Ping, Sarmiento. Dito sa Bayawas, Obistondo, Pangasinan. 77 ko. Sen Paniawan Plus. Gawa ng Sen Marketing. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Nabitin ka ba? Nagbabalik na ang programang Kababaihan in Action. Tuloy-tuloy na mga ka-action dito po sa ating programa Kia Kababaihan in Action. Mama rin po ito, Action, Dav Tibakay. Technical Department Action, Conrad Alvarez. Sa mga late tuners, pinag-usapan natin mga ka-action, pag-aasikaso sa sarili ng mga nanay, mga kababaihan, mga ka-action, na maski sila po ay mga may asawa na mga ka-action. At lalo na pag mayroon na kayong mga anak, may mga inaasikaso na kayong pamilya. Mga ka-action, huwag naman sanang nahuhuli yung pag-asikaso po natin sa ating mga sarili. Mga ka-action? Oo, minsan i-upgrade din natin mga ka-action. Do, syempre, meron yung mga ibang, wala na, ano ngayon, kung yun yung tingin nila, basta sa akin, malinis pamilya, malinis mga anak. Oo, importante, malinis sila. Kasi alangan naman ikaw yung malinis, tapos yung anak mo, dugyot na tignan, no? Kawawa naman, pag ganun. Pero may mga iilan, yan na, may ilan na ganun sila. Huwag kayo. Totoo to. Mga ka-action, mayroong ganon na mga nanay na ayos-ayos nila, ganda-ganda mga ka-action. Pero yung mga anak nila parang gus-gusin.
Dapat may pareho kayo. Pag binihisan mo yung anak mo, ikaw din, pareho din, bihis din. O minsan din, nasikasuhin din si mister. Yan, dapat pareho kayo mga malinis din. Diba? Tsaka presentable. Kahit na hindi kayo haharap sa sinong tao dyan. Diba mga ka-action na, alam mo kasi meron yung meron yung may kakaharapin ka na tao na iayosan mo Diba? Ang gano'n wala kalad abong mo. Ano Jekin, agi magano taman salata na kawas ko, kababaing mat. Diba? Mga ka-action, wala may uman Mas lalaki ka, maski lalaki, maski babae, mga ka-action. Minsan pag may kakarapin tayo na tao, minsan ipalusan mo. Hindi naman yung aka-spotting ka, hindi mat. Pero mansalat na kawas bakit hindi natin gawin yun na regular? Parang hindi natin gawin na, parang araw-araw may ganun tayo na imimit na tao. Diba? Ngayon. So, bago natin ituloy yan, good morning! Good morning muna sa ating mga viewers, listeners sa umagang ito. Good morning po Sir Ben Gab Jovellanos. Maksyong morning po sa inyo, Ma'am Vivian Olarte. Good morning. Tapos na din po ako maglaba. Yan, yes! Diba? At least nakatapos tayo ng laba. Ganun yung goal ko sa umaga Pag gumising ako, dapat meron na akong isinasalang na damit na ilalaba. Gano, kasi, pero pag ulan, medyo langanin pa. Lalo na pag medyo mahangin. Ganon. Hindi ko muna tinotodo. Diba? Para at least, bukas, medyo relax tayo ng konti mga nanay doon sa kakalaba. Si tatay din, ganun din siya. Meron din naman ganun ng mga tatay. Sila din ang naglalaba. O sila talaga naglalaba. Yun. Good morning din sa'yo, Sir Mel Aguilar. Happy birthday! Sabi niya, next year. In advance na niya kasi dami na yung bumati. Yung sa ngayon. So, in advance na niya yung para sa next year. Para para at least nauna nang bumati. Diba? Ngayon pa lang bumati na pang next year. Oh, thank you, Sir Mel. Sobrang advance. Okay. Ay nako, isa sa pinoproblema ni Action Conrad dito, yung helmet. Yung mga nagmomotor, mga helmet nila daw, nangangamoy na yung mga helmet, maaktot, kantola. Diba, mga ka-action? Totoo naman. Diba? Mula doon sa pawis po natin, di lang pawis, syempre nababasa din. At daytime na nga, pag pinapapawisan, maaktot talaga. Kaya meron na yung mga kung kayo yung mismo talagang naglalaba, di ko alam kung paano yung nilalaba yung helmet ninyo. Di ako nag-helmet. Di ako nang mumotor At saka, kung sumakay man din man ako sa motor, madalang lang din. Ayun. Kaya, si Action Angel, hood muna, tapos may mo. Okay. Oo. Tawagin ko Mami sa Action Angel kung nilalaban niya o yung pinapalinis. Meron na yung ngayon Diba? Yung papalinis yung helmet ninyo. Hindi ko alam kung magkano na yung fee. Pero nung nag-umpisa yan, mga 50 pesos. Tama ba yung rate ko? Kasi yun yung nakikita ko dati hello. Good morning. Good morning kay Melvin. Yan, Melvin. Diyan sila sa sa Valenzuela. Isa din yan sa kanyang business. Yan, yung mga nagbi-business ng panglinis ng helmet. Diba, mga ka-action? Yung iba, sige, ako nang naglalaba. Paano mo nilalaba yun? Ma'am, good morning. Paano mo yun nilalaba? Action Conrad. Yung helmet mo. Babad mo yung helmet, yung buhok. Matatanggal ba yun? O yung yung nakadikit doon? Ay, yung iba natatanggal. O, tapos pag balik mo na lang pagkwan. Oh, okay. Yung iba daw kasi, yung iba, pwede nilang tanggalin yung nandoon sa may loob ng helmet. At saka yan, binababad. Binababad na niya Action Conrad Para pag fresh na naman. Tapos meron din atang cologne. Meron din atang cologne yan yung helmet. Down down daw yung pang cologne niya. Okay. Pero yung iba meron yun ng pang spray. Para sa sa helmet. Sa Action Icam, meron siya nun. Yung pang spray ng kanyang helmet. Oo, ayun.
So, good morning din. Good morning, Ma'am Juvie Resultay Bugawa. Napakasya ng Queen of Songs. At gusto ko nga pasalamatan si Boy Bakas. Boy Bakas o Bakas? Marami mga papabakas. Gusto ni Bakas. I-honor na danom. I-honor na danom. Kayong papabakas natin. Ayan, sabi ni Ma'am Juvie, gusto ko pasalamatan si Boy Bakas na nag-vlog ng viral na video ko. Taga Bayambang, Pangasinan. Yan, good morning. O yung mga nagva-vlog, good morning sa inyo. Kasi kaso yan, paano man, vlog-vlog kita kinay, dala pa wala yung nakulabot. Sige, good morning po sa inyo. Thank you, Ma'am Juvie. Ma'am Juvie Resultay Bugawan at sa mga marami nyo pang mga friends at sa mga nagko-cover din po sa inyo. Thank you po sa pakikinig din po dito sa aming station. Sabihin nyo din, makinig din sila dito, mag-text din sila at saka mag-message din, di ba? Ayan, welcome. Para basahin ko din yung, sila din yung makita ko dito na nagtitext at nagme-message din. Ma'am Juvie. Pakisabi din sa kanila. Sino pa yung mga iba po ninyo na binabati dito na mga nag-vlog at nag-interview, nag-feature na sa inyo. Sabihin nyo din, din siya, message din sila minsan dito sa akin. Siyempre, didinig sila dito. Dapat dinig ko din sila dito. Diba, Ma'am Juvie? Okay, ingat po kayo ha, mga ka-action po natin dyan. Sa labas, ingat-ingat po. Ano to? Wait lang, titignan ko kung kailan ito. Siguro nabasa na ito kanina. Basa ba ito kanina? Or kung hindi, okay, ako ang magbabasa na lang. DWCM Action Radio Pangasinan, pakikalampag nga po ang SSS Alaminos Branch. O ayun, SSS panawagan po sa SSS Alaminos branch. Bakit ang nilagay nila sa SSS ko sickness, hindi disability. Nagpa-opera ako ng gallbladder stone. Tapos 1-2 ang matatanggap ko. Ang hulong namin is 700. Ayun, sabi po ng wala pong name. Pero SSS siguro ulit ito, i-concern ulit din natin. Lapit din po natin sila doon. Bakit kaya, no? May mga requirements naman. Makikita kung ano yung medical procedure na pinagdaanan po ninyo. Okay po? O panawagan po sa SSS Alaminos branch. Nilagay nyo daw po sa isang member dyan, mga ka-aksyon, na nagkiklaim ng SSS ko sickness, hindi disability. Pero pag disability naman, yung hindi ka na talaga makakakilos o nagdulot siya ng isang kondisyon na hindi mo na magawa yung dating ginagawa mo. Ganun po ba? Gallbladder stone, para sa akin lang ha, para sa akin lang po, wag magalit. Kasi siguro makakabalik din sa ilang mga gawain po ninyo unless na itong naging operation na po na to ay naging dahilan para hindi mo na magampanan yung mga dating tinatrabaho mo. Diba? Okay? May mga kakilala din tayo ng na ganito yung operation nila. Pero back to normal na naman. Yung age is nasa nearing 60. Diba? Pero okay naman po sila. Siguro dun sa yung procedure po na pinasa ila-ila nyo. Sa akin lang hindi po ito sagot ng SS. Hindi rin ako tagapagsalita ng SS. Nag-fall sa under ng sickness po yun. Hindi pa po sa disability. Ayun. Okay. Sige, follow pa rin po natin yan sa SSS. Minsan at kayo din po para malinawan din kayo bakit nilagay kayo sa sickness, pero yun yung nakikita ko doon. Okay.
So yan mga ka-action, tuloy na po natin. Tuloy po natin dito sa ating pinag-uusapan. Talaga? Iniisip ko pa sa akin, pero wag muna. Asa ka na. Saka na yung calamity loan. Iniisip ko pa lang. Pero gusto ko yung talagang yung paggagamitan mo talaga. Pag nag-loan, di lang porke dahil, di ba, minsan natitempt tayo minsan na mag-loan dahil, yan, halimbawa, nag-declare ng state of calamity. Di ba? Kasi, sige, mag-calamity loan, tira lamang. Yung iba, excited sila. Tapos, pagbayaran na, tuya, mabayag ni bayaran, doy taon ni, kuwan. Di ba, mga kasyo? Kaya pag kayo decide talaga kayong mag-loan para dyan, yung sa akin talagang gagamitin nyo, kailangan nyo kasi kailangan ninyo paayusin yung bahay ninyo. Pero pag magka-calamity loan kayo, tapos babayad nyo lang din sa utang nyo, ay iba naman. Iba naman na yun. Okay? Kasi paano kung nagkaroon talaga ng calamity? Diba? Di ba, linod ako si Bayar yun, di sige labat. Wala si Kitan Mat. Okay? At ka di-discourage yan, Action Conrad, Hindi kita di-discourage yan. Sa'yo yan, bahala ka dyan, wala pangusaran. Sige, may pangusaran mo, sige, go. Mangipaway ko ni motor to, tayo kinto ko na dyan. Dahil may motor siya. Ay, talaga? Okay. O, ayan, mga ka-action. Back na doon sa tinatalakay ko. Diba? Pwede pa rin natin na alagaan po natin ang ating katawan. Yan, dapat alagaan pa rin natin yung katawan. Kung pwede, kung kaya naman na, pwede dapat magkaroon ka na ng sapat na tulog. Pero kung understood naman, pag malilit pa, medyo bitin ka talaga sa tulog. Diba? Lalo pag malilit pa yung mga anak, mabibitin ka talaga sa tulog. Siyempre, pag nanay, tatay, pag parent ka, may oras talaga. Pag ganitong oras, dapat nakagising ka na ganun. Pero kung kaya naman, dapat may sapat po na tulog. Okay? Pero, kailangan meron ka rin dapat regular na physical activity. Alam niyo yung pag-exercise nyo, dapat pag-exercise din. 30 minutes lang. 30 minutes lang talaga, pwede. Total, pwede nyo naman na sa phone ninyo. Meron mga 10 minutes na nga lang Diba? Basta may regular kayo. Iba din yung kumikilos kayo sa bahay, naglilinis, ng ganito. Doon sa meron kayong exercise. As in, saglit lang yun, yung 30 minutes na yun. O, habang nagsasaing ka, ayan, o kaya naman, habang, diba, may iba pang gagawin na, hindi naman kailangan na nakatutok ka doon, na kumikilos. So, yung time mo na yan na free mo, kaya mo ngang magbabad ng kakapanood ng kung ano-ano dyan sa phone Yung exercise na nga, yung pinapanood, 1 oras yun, exercise mo, 30 minutes. Ako, pawis na pawis ka na yan. Sinasabi ko sa'yo. Pwede yan. Dapat, yan, kung masustansyang pagkain, of course, kung gusto mong masustansya din kinakain ng malusog kayo lahat, diba? Yan, ihain po natin, mga masustansyang pagkain. Ngayon, kung may cheat ka, diba? May cheat day ka sa ilang mga sweets, ganun. Yan lang, pagbigay mo lang ng sarili mo, pero wag lagi-lagi. Check-ups, kung kailangan po ninyo yung regular na mga check-ups, sa doctors po niyo, lalo na may mga health concern kayo o dahil sa edad na din, mga ka-action, dapat meron kayo niyan. Personal hygiene, oo naman, yung personal hygiene po natin. Dapat nakatutok po tayo dyan, mga ka-action. Di kailangan na maging perfect ang hubog, perfect ang katawan. Walang perfect na katawan. Yung mga tingin po natin, perfect na yung kanilang pangatawan, di ba? Hindi pa sila nakukontento, nagpapagawa pa ng kung ano-ano. Diba, mga ka-action? Diba, nagpapa-enhance pa ng kung ano-anong part ng kanilang katawan. Maganda naman na yung mga katawan. Diba? So, ang tao talaga, walang perfect. It's how you appreciate at i-present mo yung katawan mo. Yung itsura mo, yung appearance mo, kung paano mo i-present yan. Diba? Meron nga yung mga yung mga chubby, pero sexy, diba? Ang cute nila na tingnan, ang sexy, ang yummy, 'di ba? Mga ka-action ganun. Depende talaga 'yan kung paano mo dalhin yung iyong sarili. 'Di ba?
importante, malakas, malusog, komportable at confident ka sa katawan mo. Diba? Pag-alaga sa balat, buhok, mga ka-aksyon, ipin, ayan, kasama po lahat ng mga yan, mga ka-aksyon. Maglaan ng oras para ikaw din ay makapagpahinga dahil sa totoo lang yung mga gawaing bahay po natin, hindi yan natatapos. Araw-araw, meron tayo at merong gagawin dyan. Diba? Mga ka-aksyon, hindi yan matatapos. Pag ginawa mo ngayon, gagawin mo uli bukas, gagawin mo ulit sa mga kalawa, diba? Ganun yun. Gagawin mo sa susunod na araw. Kaya naman, yung iba, awat muna. Kailangan kong magpahinga para may energy na naman ako uli bukas para gawin ko ulit itong isa. Diba? At magkaroon ka talaga ng sistema sa fix ng mga bagay-bagay sa bahay po ninyo. Diba? So, importante to para mapanatili pa rin natin na yung attraction, mga ka-aksyon. Hindi yung pag nakita ka ng diba, nag-asawa ka na, untala, itsura may, diba? May mga times na ganun. Hindi sa inaantay yung ma-validate kayo ng ibang mga tao, mga ka-aksyon, pero para sa sarili mo yan. Baala na yung ibang tao yung anong makita nila sa'yo, diba? Pero basta ikaw accept mo yung sarili mo. May confident ka sa sarili mo. Ma-present mo ng maayos yung sarili mo. Kaya nga nung sabi po natin, kahit na anong shape mo, anong shape ng katawan po natin, mga ka-aksyon, kung ikaw ay napipresent mo ng maayos yung katawan mo, na asikaso mo yung katawan mo, go, mga ka-aksyon. Okay? At idagdag na lang po natin, alagaan natin yung ating mental at emotional health. Pinaka-importante din to, mga ka-aksyon. Kasi minsan, of course, pag meron ka ng asawa, meron ka mga anak, dagdag na yung mga responsibilities natin as mga babae. Diba, mga ka-aksyon? So, kailangan natin na magkaroon ng, meron tayong, nandun na yung title mo na isa ka ng wife, isa ka ng mother, mga ka-aksyon, kahit na nandyan yung title na yan, mga ka-aksyon, o kaya employee, diba? Pero kailangan mo pa rin, kahit na nandyan yung mga titles na yan, tawag na sa'yo, mga ka-aksyon, kailangan mo pa rin na alagaan yung mental at saka emotional health mo. Tulad mo ng mga pagbabasa po natin ng mga things na nakakapagdulot po sa atin ng mga positive vibes. Nagbibigay ng positive notes sa mga ka-aksyon. Pwede din minsan yung me time mo. Maglakad ka ng mag-isa para minsan doon tayo nakakapag-isip din. Nakakapag-unwind tayo pag gano'n. Naglalakad kayo ng mag-isa, mga ka-aksyon. Dami mong thoughts. Ang dami mong nare-realize sa buhay. Diba, mga ka-aksyon? Travel. Travel mo na mag-isa minsan. Yan yung yung pagkaya na naman ng time, mga ka-aksyon. Pakikinig po natin ng music dahil nakakapag-uplift yan. Diba? Nakakapagpagaan ng pakiramdam. Yun, yung mood. Yan, magbakasyon o mag-day off. Sa linggo, day off. Yung mag-day off, magbakasyon. Yung mga nakabakasyon, tulad ngayon, yan yung bakasyon ninyo. May mga friends, makipagkita kayo sa mga kaibigan. Kasi iba din yung alam yung nakakachikahan mo din yung mga kaibigan mo. Nandun yung tunay na laugh din. Yung talagang ilalabas mo yung tawa mo, mga ka-aksyon. Kapag light Nung throwback kayo. Ayun. Diba? Siyempre, iba din yung laughter kasama ang family. Iba din sa mga kaibigan. At magkaroon kayo ng hobby, mga ka-aksyon. Karoon kayo ng hobby, mga pagkakaabalahan. Yun, okay? Ayan, mga ka-aksyon. Dapat gawin po natin para at least malagaan pa rin natin yung ating self. Okay? So, ayan. Ako, mga ka-aksyon. Yan na po may papapayo ko po sa inyo para manatili pa rin kayo na alaga ang inyong sarili
maski pa kayo ay may mga asawa na o kaya may mga anak na sa atin po na mga kababaihan. Parang hindi na lang mag-self-pity na mula nung nag-asawa, mula nung nagkaanak, hindi na naasikaso ang sarili. Kasi minsan darating yung time na ma-release mo, may isip mo yun yung part na yun, di ba? It's because nakalimutan mo yung sarili mo. So ngayon, ayan, alalahanin mo, self, I have to take care of myself. Ganon, at hindi yun selfish, okay? So ayan mga ka-action, dito na po muli natatapos itong ating programa, Kia Kababaihan in Action. Kaya naman ako po yung nagpapaalam muli sa inyo, Action Dove Tibakay. Thank you sa lahat po ng mga nanood at nakinig po sa atin. Sa ngalan din ng aming station manager, Action Violi Valdez-Ferrer, Technical Department, Action Conrad Alvarez. Nag-iwan po kami sa inyo ng isang maaksyong morning sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Sumainyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan in Action dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras 10:24. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat. Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste! Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. Pagrampa ko araw-araw, partner ko ang MX3. MX3 capsule. Dito ako bilib. Good para dumili.
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Traffic na naman at papasok na ko ng opisina. Chilang habang hawak ko ang aking manibela. Habang kanina pa nakakaranas ng mga pina. At nabibingi na rin sa kaliwat kanan na busina. Okay lang yan, kailangan ngumiti. Paalala lang ang buhay, sadyang di ang madali. Makakaranas ka ng pagod, hirap minsan ay hapde. Kaya ingat lang sa biyahe at huwag kang magmamadali. Simplihan mo lang habang binabaybay mo ang medyo mahaba-haba na daan. Huwag kang masyado mag-isip ng kung anong problema. Lahat ng yan ay merong paraan. Kung sa iba di ka panalo pare, ganito lang yan. Centro Fuel mo lang yan. Di kalidad na gasolina dito matatagpuan. Lagi nga dyan ang Centro Fuel.